Batang Ulila, tinulungan ng duwende. Bago tayo magsimula, pwede pang pasubscribe at papindut ng notification bell, salamat. Sa paanan ng bundok ng San Roque, may isang maliit na baryo na tila nakalimutan ng syudad. Dito nakatira si Lian, isang batang 12 na taong gulang, ulila sa ama at ina. Maaga silang kinuha ng aksidente sa kalsada, kaya't naiwan siyang inaalagaan ng kanyang lola Sabel, isang matandang nagtitinda ng gulay sa palengke. Mabait si Lian, tahimik at matulungin. Araw-araw, gigising siya ng alas 5, mag-iigib ng tubig, mag-aalaga ng manok, at pagkatapos ay maglalakad ng 2 kilometro papuntang eskwelahan. Wala siyang cellphone, pero marunong siyang mangarap. Balang araw, sabi niya minsan habang nagluluto ng lugaw, pag nakaipon ako, bibilhan kita ng bagong payong at gagawan ng bubong ang tindahan mo. Ngumiti lang si Lola Sabel. Hindi ko kailangan ng payong, anak. Ang kailangan ko lang ay makita kang lumaki na may mabuting puso. Ang simula ng hiwaga isang hapon, habang pauwi si Lian mula sa eskwelahan, dumaan siya sa isang daan na hindi niya karaniwang tinatahak, sa likod ng lumang punong balete na sinasabi ng mga matatanda ay tirahan ng mga nilalang. May nakita siyang maliit na tao, kasing taas lang ng tuhod niya, may suot na berdeng sombrero at mahahabang tainga. Nahulog ito sa hukay at tila nasugatan. "Kuya, tatay, ayos ka lang po?" sabi ni Lian habang tumatakbo palapit. Ngumisi ang nilalang, tila nagulat. "Hindi mo ba ako kinatatakutan?" "Bakit naman po kita katatakutan? Mukha ka namang mabait," sagot ni Lian habang inaalalayan ito paakyat. Tumikhim ang nilalang. "Ako si Lunchan, isang duwende ng kabundukan. Matagal na akong hindi nakikita ng tao. Hanggang ngayon," ngumiti si Lian. "Ako si Lian. Ulila na po ako, pero mabait naman si Lola. Gusto ko lang matulungan siya." Nagkislapan ang mga mata ng duwende. "Bihira ang batang may pusong ginto. Dahil iniligtas mo ako, tutuparin ko ang isang hiling mo, ang mahiwagang regalo," nagulat si Lian. "Kahit anong hiling? Hanggat kaya ng kalikasan at kabutihan, oo," sagot ni Lunchan. Matagal siyang nag-isip. Hindi pera ang una niyang naisip, hindi bahay, hindi cellphone. "Gusto ko lang po na hindi na magkasakit si Lola Sabel," sabi niya. Ngumiti si Lunchan at tinapik ang balikat ni Lian. "Ang hiling mo ay tanda ng dalisay na puso. Simula bukas, magigising si Lola na malakas at masigla kinabukasan." Nagising si Lian sa amoy ng pritong tuyo at kape. Gulat niyang sigaw. Nakatayo si Lola Sabel, maayos, malakas, parang walang sakit sa buto. "Lian, mag-almusal ka na. Para kang nakakita ng multo," sabi nito. Nakangiti. Naluha si Lian. Alam niyang totoo si Lunchan. Ang regalong nagtanim ng pag-asa ilang linggo matapos iyon, muling nagpakita si Lunchan. "Lian," sabi nito, "may paraan para hindi ka na maghirap. Sa bawat punla na itatanim mo, may biyayang itatago." Binigyan siya ng duwende ng maliit na supot ng mga butil, kulay ginto. "Itanim mo, pero tandaan, huwag kang maging sakim. Ibahagi mo kung ano ang ibinunga," sinunod ni Lian. Sa bakanting lote sa likod ng bahay, nagtanim siya ng mga butil. Makalipas ang ilang araw, tumubo ang mga halamang may ginintuang bunga. Hindi prutas kundi mga maliliit na bilog na parang ginto. Natuwa si Lian, ngunit hindi niya iyon itinago. Kumuha lang siya ng ilang piraso, ibinenta para mabili ng pagkain at bigas. Ang natira, ibinahagi niya sa kapitbahay. "Bakit mo ibinibigay?" tanong ng kalaro niyang si Miko. "Kasi sabi ni Lunchan, hindi dapat maging sakim sa biyaya." Ang trahedya. Ngunit dumating ang gabi ng Unos. Isang malakas na bagyo ang tumama sa baryo. Nawasak ang mga bahay, bumagsak ang punong balete, at tinangay ng tubig ang taniman ni Lian.
"La! Gising!" sigaw niya habang binabahana ang bahay nila. Ngunit sa gitna ng ulan at hangin, bumagsak ang isang piraso ng bubong. Tinamaan si Lola Sabel. Niyakap ni Lian ang kanyang lola habang umuulan ng luha at ulan. "La, huwag kang bibitaw." Ngumiti lang si Lola. "Anak, tandaan mo, ang kabutihan, huwag mong iiwan. Yan ang tunay na kayamanan." At tuluyang pumikit si Lola Sabel. Lumipas ang gabi. Nalibing ang mga bahay, kasama ang mga ginintuang halaman. Nawala rin si Lunsyan. Ang pagsubok ng puso ilang araw na hindi lumalabas si Lian. Gutom, malungkot, at nag-iisa. Pero naalala niya ang huling bilin ng duwende. "Huwag kang maging sakim. Ibahagi mo kung ano ang ibinunga." Kahit wasak ang taniman, nagsimula siyang maglinis ng lugar. Tinulungan niya ang mga kapitbahay na nawalan ng bahay. Ginamit niya ang natitirang pera sa pagbili ng pagkain para sa mga bata. Hanggang isang gabi, habang nakaupo sa tabi ng sirang puno, muling nagliwanag ang lupa. Mula roon, lumabas si Lunsyan nakangiti. "Hindi mo ako tinawag, pero naramdaman ko ang kalungkutan mo," sabi ng duwende. "Wala na si Lola, Lunsyan," hikbi ni Lian. "Hindi siya nawala, Lian. Nasa bawat kabutihang ginagawa mo siya. Tingnan mo ang paligid." Sa dilim ng gabi, nagsimulang tumubo muli ang mga halaman. Mas marami, mas maliwanag, at bawat isa ay may gintong dahon. "Yan ang gantimpala sa puso mong hindi sumuko sa kabutihan," wika ni Lunsyan. "Ngayong ikaw ay marunong ng magmahal kahit sa gitna ng trahedya, oras na para umangat ang buhay mo." Ang bagong umaga, lumipas ang mga taon. Si Lian ay lumaki, naging masipag na binata. Ang lupang minsang tinaniman niya ng gintong butil ay naging taniman ng pag-asa, literal at simboliko. Ginamit niya ang yaman upang magtayo ng maliit na paaralan sa baryo. Tinawag niyang Paaralan ni Lola Sabel. Hindi niya nakalimutan si Lunsyan. Sa bawat puno ng balete na itinanim niya, nag-aalay siya ng dasal at pasasalamat. At sa tuwing dumarating ang ulan, maririnig ng mga bata ang mahinang tinig sa hangin. "Huwag kalimutang maging mabuti, dahil ang kabutihan laging nagbubunga." Ngumiti si Lian, ngayon ay isang guro at tagapagturo ng kabutihan. Sa ilalim ng bagong punong balete, tila may mumunting anino ng duwende na nakangiti rin. Ang tunay na kayamanan ay hindi ang ginto o yaman, kundi ang kabutihang hindi kumukupas kahit sa gitna ng trahedya. Sapagkat ang puso na marunong magbahagi, laging gagantimpalaan ng langit sa paraang hindi inaasahan.